Ang tubig ay patuloy na umaagos upang hindi huminto ang daloy ng buhay. Ngunit paano kung ang tubig na pinagmumula ng buhay ay siyang mawala at matuyo? Hindi dahil sa kakulangan, kundi dahil sa kapapayaan. Magandang araw mga kapamilya, kapuso at kapanalig. Sa pagsapit pa lamang ng taong 2000 o turn of the century, may mga pag-aaral na tungkol sa nakaambang pagkatuyo ng tubig na maiinom at magagamit sa food production. Ayon sa mga eksperto, ito ay magsisimulang maramdaman pagsapit ng taong 2025. Sa isang pag-aaral na ginawa ng International Water Management Institute na pinamagatang IWMI Global Water Scarcity Study, sa taong 2025, may 118 bansa sa buong mundo na makararanas ng kakulangan sa supply ng malinis na tubig. Ayon sa mga eksperto, ang kakulangan sa supply ng malinis na tubig sa kinabukasan ay resulta daw ng kasalukuyang mataas na porsyento ng paggamit nito at sa loob ng 1990 hanggang 2025 ay lubhang mas mataas pa raw ang nakikitang pagtapon ng malinis na tubig habang dumadaan ang panahon. Marami ang pakinabang natin sa tubig. Ngunit kung ito ay pababayaan at aabusuhin, hindi malayong ito ay masaid. Panligo, panghugas, pangluto at mapatid uhaw. Ilan lamang iyan sa mga pakinabang natin sa tubig. Metro Manila and the other cities like Cebu, Davao already have signs that our groundwater resources are slowly depleting. No? There was a study then in 2003 na sinabi nga sa Metro Manila. So that's why we imposed a moratorium. And there are also studies that will show that in some areas of the country, there's already declining of our water yield of the aquifer. So this is a what we call a wake-up call to all that kailangan gawin natin, ang dapat gawin ngayon para hindi mangyari na makaroon tayo ng scarcity of water by 2015. Hindi maipagkakaila na mayaman ang Pilipinas sa mga likas na yamang tubig na pwedeng pagkunan ng tubig na maiinom. Pero dahil sa kapabayaan, unti-unti na rin itong nasisira, natutuyo at nauubos. Batid ng pamahalaan ang problema ng bansa ukol sa supply ng malinis na tubig. Kaya't may mga plano na raw ang Department of Public Works and Highways upang ito ay matugunan. Tinugunan din ng pamahalaan ang problema sa tubig sa pamamagitan ng pagtatalaga ng Water Czar sa katauhan ni DPWH Secretary Rogelio Singson. Ngunit ito nga kaya ang tugon sa problema ng malinis na tubig. Sa potable drinking supply, basically hindi ka connected. Ang DPWH bilang lead agency sa task group on rainwater collection system nangunguna sa pag-advocate ng paggamit ng rainwater collection system na kagaya nito. Ang tinatawag na rainwater collection system ay ang pag-ipon ng tubig sa isang, halimbawa, opisina namin, no? Sa opisina ng DPWH. Yung tubig na papatak sa bubong, pupunta sa gutter or alulod, and then finally to the downspout. At kung sa downspout, meron ng container na gagawin para doon maipon ang tubig. Kung magkakaroon ng kakulangan sa supply ng malinis na tubig sa hinaharap, lahat ay maapektuhan. Tinutukan sa report na ito ang estado ng tubig sa Metro Manila ngayon at sa inaasahang mangyayari sa mga susunod na taon. Meron ba talagang tinatawag na water scarcity? At kung meron man, gaano kalala ang banta ng pagkaubos ng tubig? Well, the report that we came out with is called State of Our Freshwater Bodies. It's actually a compilation of the different articles or reviews about the state of the Philippine waters. So we just compiled it into one report so that we have one consolidated information on the state of our waters. And in this report, we see
that that we are in a crisis, and that in the next decade or so, we will be suffering from water scarcity. Ang scenario po natin dyan is that when you look at it historically from the 1960s, yung pong level ng tubig sa Anga ay pababa. We're not saying na critical na siya at this point. Kumbaga, it is just yung demand ng tubig because of rising population, increased urbanization and commercialization, talagang necessitate na napakalaking demand. Kumbaga, makikita nyo po ganito. Noong 1990s hanggang sa kasalukuyan, isa lang ang pinagkukunan natin, yung Angat Dam. Wala tayong bagong source ng tubig. Mula po na nagsimula kami. How come, over time, nasiservisyohan natin ng 24/7 yung ating population despite the fact na wala namang additional source na tubig? Actually, it's not only here, but it's internationally recognized that by 2015 or 2025, we really have a worldwide scarcity of water. Now, as far as our country is concerned, we go to that. However, that thing will not happen because matagal pa yan, 2015 and 2025. Actually, itong report na to came out through ADB, the Asian Development Bank, and the World Bank. I think also the DENR also uses these reports in their public statements, no? And it is true that, and we see that in our work on water, we see that we will be very vulnerable to lack of water sources because one, we have a problem with climate change. So the impacts of climate change is causing us severe droughts or severe extreme weather events that cause flooding, which can also contaminate the water sources. So, and then at the same time, we are also polluting our water bodies with toxic chemicals from industry as well as from agriculture and domestic household chemicals. So all these contribute to the problem that will lead us to the lack of water availability. May mga tungkulin na dapat gampanan ang bawat mamayan upang malabanan ang posibleng kakulangan sa supply ng malinis na tubig. Pero sa pinangangambahang banta ng pagkawala ng tubig sa mga susunod na taon, ano ang dapat gampanan ng bawat isa sa lipunan upang ito ay masolusyonan? Pag tinignan natin sa loob ng mga bahay natin, again, yung consciousness natin about yung mga nasasayang na tubig in terms of mga gripo na nagli-leak, mga toilet fixtures natin na nagli-leak, hindi ito masyadong binibigyan ng pansin ng ordinaryong may bahay o kabahayan. Para ang tingin nila, yung water is an infinite resource na, ay, okay lang yan, parang ganun. So, it's the discipline and the education of people that water is a very precious commodity